kamusta na? Ngayong araw na to ay mag-unboxing tayo ng aking in-order, biniling cookware set. At saka yung aking maagang pamasko na galing sa aking asawa na Y20i Vivo cellphone. Para daw may magamit na ako sa aking pagbablog. Kasi yung ginagamit ko lang po kasi cellphone, yung mga lumang cellphone ko lang. Mag-iiba naman po ako ng brand ng cellphone kasi dating ginagamit kong cellphone ay Samsung. Mahilig po ako sa brand na Samsung. Ngayon magbibibo naman daw po ako, sabi ng asawa ko. Thank you sa aking asawa na binigyan niya ako ng Vivo at saka pagsusupport niya sa aking pagbablog. Halika na kayo mga pangga, umpisa na natin mag-unboxing ng cookware set. Halika na mga pangga, buksan na natin to ha. Ano pala to? 4 pieces siya. Ano siya? Copper. Tapos, may giveaway sila ng pang ano siya. 5 pieces baking crooks. 5 pieces lang po siya. Ibaba po natin to para makita natin kung maganda siya. Takip lang po. Ayan. Ganda siya. Magagamit ko po siya sa pagluto-luto ko dito. Nahilig po ako magluto-luto eh. Lahat po siya may mga takip. Kaya po nagustuhan ko siya kasi lahat may mga takip siya. Dalawang fry pan. So, isang malaki, isang maliit. Ito lang po siya. Kaya po wala na po itong naka-wrapper po ito nung dinideliver sa amin. Kaya wala na po siya kasi sa labas pa lang po tinatanggalan ko na ng mga balot pag may mga dumarating dito mga in-order kong gamit sa pagluto. Tinatanggalan ko na po, di ko na inaakyat dito sa bahay. Magaganda po siya. Tama lang. Tama lang po ito sa pagluto-luto ko. Yan, maganda. Maganda, good quality naman po siya. Yan. Tapos, yung pang-giveaway niya, ito naman. Magagamit ko rin to kasi minsan may gumagawa din ako mga panghimahimagas. Ayan. Ano siya? Ito. 5 pieces po siya. Magagamit din sa pagluluto. Ayan. Ayan po yung aking mga binili. Maganda naman siya. Ayan naman po, buksan na po natin yung binigay sa aking pamasko ng aking asawa. Try po natin kung maganda. Niligpit ko na pala yung cookware ko. Try natin kung maganda. Ito siya. May libre niya. Wow! Okay, yun lang libre niya. Hinahanap pa sana akong libre. Headset. Wala siyang headset. Yan siya. Maganda yung niya, likod niya. Diba? Plain white siya, pero pag inano mo siya, parang sky, parang may pagkaano siya. Light blue. No? Ayan. May bago naman ako magagamit sa aking vlog. Thank you mga pangga sa pagsama sa akin pag-unboxing ng mga binili ko at saka ng niregalo sa akin. May share pala ako sa inyo mga pangga sa review ni YouTube sa aking channel. Panoorin nyo na lang. Thank you mga pangga. Thank you. Okay mga pangga, ito yung
review ni YouTube sa aking channel. Ayan. Ayan. Ayan po siya. Ayan. Thank you mga pangga. Kung hindi dahil sa pagsuporta nyo sa aking YouTube channel at mga video, hindi rin ganito kaganda ang review sa aking channel na YouTube. Thank you sa pag-support nyo. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel. And kung nagustuhan nyo ang aking pag-unboxing, paki-share and paki-like na lang ng aking video. Please subscribe to my channel.